What's up mga kabukid? Siguro naman karamihan po sa inyo merong mga social networking accounts. Pero ang tanong natin paano ba gagamitin or paano ba gagamitin ang social media sa pagmamarket ng inyong mga agricultural products? Sa video na to, mag-share ako sa inyo ng 5 tips kung paano i-utilize or i-improve yung inyong social media marketing strategy. Panoorin yan. Welcome back mga kabukid dito sa Agrillenial. Ako pa rin si Renix Tales. And dito nga sa video na to, mag-share ako ng mga tips, 5 tips kung paano i-improve ang inyong marketing strategy sa paggamit ng social networking sites. Pero syempre, like and subscribe po muna dito sa The Agrillenial. Marami po kayong matututunan. So yan na, start na natin agad yung video natin. Okay, tip number 1 mga kabukid. Usod lang tayo para maglagay ako dito ng mga pictures mamaya. Alright, tip number 1 guys ay create attention-grabbing content. Gumawa kayo kagad ng mga pictures. Mag-post kayo ng mga content, whether it be videos, pictures, mga posts. Gawa kayo ng mga content na talagang kaagaw-agaw pansin. Pero wag naman yung mga explicit content. Yung wholesome tayo dito. So, paano ba tayo gagawa ng mga attention-grabbing content? Ayan. Gamitin mo yung mga mabulaklak na mga salita, mga powerful introductions. Pwede kang maggamit ng mga shocking statements, no? Yung mga introduction natin tulad ng, naranasan mo na ba gatasan ang baka? Ayan. So yung mga ganong malakas na intro, yung malakas ang datingan ng mga intro. Maliban sa mga powerful introductions, no? Pwede rin kayong gumamit ng yung mga thumbnails. Thumbnails yun yung una mong picture na makikita kapag nagbabrowse ka ng mga video sa YouTube. Yung picture na naka-steady lang, yun yung thumbnail. Na kung maganda yung thumbnail mo, attention grabbing, maganda yung display ng mga words, yung picture na nandun, attention grabbing tulad ng mga thumbnails ko. Yun, ganun yung mga examples ng mga attention grabbing na mga thumbnails. Maliban dun yung titles, yung title ng video ninyo or yung title ng post ninyo, yung caption ninyo sa mga pictures ninyo, yun, improve din ninyo, no? Gamit kayo ng mga simpleng salita. Huwag kayong gagamit ng masyadong technical na mga salita, yung mga microorganisms, yung mga microbial inoculants, no? Yung mga mabibigat na salita, tawag yung mga heavy words, no? Yung hindi siya madaling intindihin ng karamihan. So, gawa kayo ng mga titles na simpleng intindihin lang. Tip number 2 natin mga kabukid ay inactivity equals sterility. Ano ibig sabihin nun? Yung kapag tamad ka daw sumagot ng mga or makipag-interact sa inyong mga followers, customers, and subscribers, madaming mata-turn off daw sa inyo nun. So, kailangan sipagan mong sumagot ng mga subscribers, mga comments, ng mga tanong, ng mga inquiries. Kailangan po talaga, you really have to make time. No? Kailangan nyo pong sagutin or make time for yourself to answer yung mga inquiries nila. Kasi kung halimbawa, may interested ng bumili sa inyo dyan, isang toneladang gulay, bibili ako ngayon. Agad-agad. Hindi mo nasagot agad. Nakahanap ng ibang supplier. So sayang yung opportunity, di ba? Kaya kailangan, at least once a day, magsagot ka ng mga inquiries, ng mga questions, ng mga followers, customers, and mga subscribers mo. Kasi isa pang advantage ng pagsagot sa kanila, yung makakadagdag sa'yo sa algorithm. Pagdating kasi sa YouTube, sa Facebook, may mga tinatawag na algorithm yan . Basically, parang kapag mas maraming engagements, mas maraming nakikipag-usap sa'yo, mas maraming nag-view, nagla-like, nag-share ng inyong mga content, mas lalo kang ipopromote ni YouTube or ni Facebook sa iba pang mga sa tingin nilang interested din sa mga ganong klase ng topic or content. So kapag halimbawa nag-search organic vegetables, tapos syempre di ba ang daming lalabas. Kung mataas ang ranking mo sa algorithm, mas mataas ang chance na nandun ka sa number 1 or at least sa top 5. Target natin at least sa top 5, okay na yun. No? So sipagan nyo pong magsagot ng mga inquiries and mga questions, comments ng inyong mga followers. Tip number 3 natin guys ay yung create market-driven content. Ano ibig sabihin nun? Kung ano yung gustong makita ng mga followers ninyo, ng mga subscribers ninyo, yun yung gawan po ninyo ng content. Halimbawa, interested sila makakita ng activity or ng mga packages offered ninyo na
ano to, yung kambing tour. Pag sinabing kambing tour, magbabayad ka ng certain fee, tapos papakita mo sa kanila yung buong kambingan mo. Saan yung gatasan, paano mo sila ginagatasan, ano yung pinapakain, saan yung bahay nila, anong design, o parang mga ganon. So, kung ano yung request, no? Kung ano yung demands ng inyong mga followers, give in to their demands. Kung ano yung gusto nila makita. Kasi may market na kasi gusto nila makita tong content na to. Di gawan mo, at least may sigurado ka ng viewers or followers for that kind of content. Isa pang technique under market-driven content ay create engaging content. Pag sinabi mo engaging content, meron kang may parang inaaya mo sila to comment down below, ayan, mga ganun. Tanungin mo sila, kayo ba mga kabukid, ano ba yung mga sa tingin nyo dapat ko pang gawin dito? Ano ba yung gusto nyo pang makita sa farm natin? O yung mga ganun. So, gawa ka ng mga engaging na content. Maliban doon, utilize yung mga inclusive nouns. So, hindi mo, or sabihin mo na tayo, us, or we. Yung inclusive, para kabilang din sila. Kapag gumagawa ka ng mga videos or ng mga posts, kahit mga articles lang, gamit ka ng mga inclusive pronouns, kapag gumagawa ka ng mga written articles. And then, kung mahilig ka naman mag-photography and gusto mo i-promote yung mga activities sa farm mo, gamit ka ng mga activity shots or mga action shots. Yung may bisita ka tapos may ginagawa sila. Halimbawa, ayun nga, balik tayo sa kambing. E di kung may mga bisita ka tapos gusto mong i-promote yung kambing tour mo, pakita mo yung mga bisita nagpapakain ng mga kambing. Pakita mo yung mga bisita na nagpapadede ng baby na kambing. Ayun, mabenta yun. Pakita mo yung mga bisita mo namimitas ng mga langka, durian. Wag naman durian, delikado yun. Mangga, yung mga fruit trees na namimita, sumakit ng puno. Ayan, sikat yung mga ganyang klase ng content. So, use yung mga activity shots, yung mga ano bang pwedeng gawin. Ayan, ano bang pwedeng gawin dyan sa lugar mo, sa farm mo, ano bang pwedeng kainin dyan. Ayan, yung mga menu, promote mo yun. So, yun. Ang fourth tip natin mga kabukid ay yung quality content. Ayan, I cannot stress the importance of quality content. Marami kasi ngayon yung mga lumalabas na mga videos na mema lang. Nonsense. Ang dami. Pero paano ba or ano yung mga content sa tingin talaga natin na aarangkada sa mga views? O yung may matututunan, may sustansya, hindi yung puro junk food. Kaya samahan nyo na rin ng gulay. Yun nga, narinig nyo na ba yung term na Instagrammable? Instagrammable, meron ding mga post-worthy na mga phrases. Yan yung mga pangtawag natin sa yung kumain ka sa restaurant tapos nagsinervan ka. Tapos ano una mong gagawin bago ka kumain, di ba? Pipicturean mo muna kasi Instagrammable yan, ipopost mo yan. So yun yung mga ganong klase ng mga dishes kung halimbawa restaurant ka. And kung farm ka, tapos nag-serve ka ng mga meals sa inyong farm, gandahan mo ng plating, Gandahan mo yung plating, yung garnishing, designan mo talaga. Para pagka-serve sa bisita, una niyang gagawin, depende nila kung gaano siya kagutom. Pipicturean niya muna, tapos saka niya ipopost. Edi kapag pinost niya yun, edi promotion na yun para sa inyo, di ba? So, yun, Instagrammable. Maliban sa mga pagkain na sinoserve ninyo, pwede rin i-improve nyo yung view ng inyong farm. Gawa ka ng mga backgrounds, mga backdrops. Pag dumating yung bisita, may pagpipicturean sila agad. Matik yun. Ano pa ba, yung mga vista, kailangan malinis yung paligid. Hindi yung kapag nag-selfie yung isang bisita mo, may nakitang basura dun sa likod. Naku, ang pangit ng panira ng picture. So, kailangan malinis yung paligid, maintained yung mga damo, kung meron kang landscaper dyan, i-trim yung mga puno. Related pa rin sa pagkakaroon ng quality content, invest kayo doon or magandang gawing content yung mga bihirang makita. Kasi alam mo naman yung mga regular na nakikita mo sa newsfeed mo. So, gawa ka doon mag-post ka ng mga pictures, post ka ng mga videos na hindi madalas makita. Yung mga rarely seen na mga content na hindi pa nila nakita or yung iba pang mga content creators hindi pa naisipan gawin. Isa pa po pala yung relatable content, yung madaling makarelate. Hindi yung masyadong high-end, yung masyadong social. Kasi yung pangmasa lang na content, hindi yung masyadong social, pero hindi naman din yung masyadong mababa, yung saktong pangmasang content lang. That way, sa paraan na yon, mas maraming makakarelate, mas marami siyang
or mas mataas yung chance na mai-share siya. No, shareable content, isa pa po pala yun. Shareable content. Kapag relatable siya, mas mataas yung chance na i-share ka niya. Kapag share ka, mas mabilis na ikaw ay sisikat. No, yung word of mouth. Kung napanood niyo na yun. Kung hindi niyo pa pala napapanood yung word of mouth marketing strategy natin, panoorin niyo po dito. Ayan, dyan. Ilalagay ko dyan. Ang fifth and last tip natin, mga kabukid, no, dito sa paggamit ng social media, ay yung timing and frequency. No? Yung agwat, yung pagitan ng pag-upload or pag-create ng content. Kung halimbawa kasi na meron kang material, pwede mo siyang i-upload anytime, meron kang 2 or 3. Pag in-upload mo yun, huwag sabay-sabay. Huwag sabay-sabay, no? Kasi merong natural peak and fall ng kasikatan ng isang content, whether it be an article, a picture, or a video. Meron siyang natural na kasikatan at kalausan ng sa analytics. So, sisikat siya, patataas yung views, and then medyo mauumay yung mga tao, and then bababa na naman. May natural curve, no, yung mga content natin. So, para maiwasan yon, yung pagbaba ng mga views, yung pagbaba ng algorithm, ang healthy na frequency ng pag-upload ay between 3 to 4 days. 3 to 4 days ang marerecommend ko po, no? Kasi halimbawa, nag-post ka ngayon, sisikat yan for the next 2 days, tataas. No? Bago siya eh. So, madaling i-absorb ng mga makakita. So, daming manonood, daming babasa or magla-like. And then, after 3 to 4 days, mag-uumpisa na yan mag-plateau or mag-flat. Flattening the curve. Flattening the curve, and then magdi-deep down or malalaos. Pagdating niya ng 4th day, meron ka na namang panibagong material para ma-maintain ulit, aangat na arangkada na naman yung views mo. So, ganun yung marerecommend kong tamang timing and frequency ng pag-upload. In terms of, yun nga, balik naman tayo sa timing, tignan po ninyo sa inyong analytics window kung anong oras pinaka-active yung inyong mga followers, customers, and subscribers. Kung anong oras sila nagko-comment, anong oras sila nanonood sa inyong mga videos, and kung anong araw sa isang linggo. Usually, yan ay Friday. Weekends, Friday, Saturday, Sunday. So, i-timing mo yung upload mo na wala silang ginagawa. Papasok yung weekends usually. So, timing mo yun, pasok mo sila doon ng Friday afternoon or Friday midday. No? Kayo na bahala. So, that way, mas maraming makakakita sa inyong mga followers ng inyong post. Kasi kung halimbawa, in-upload mo siya ng Wednesday, sabi nga natin, meron siyang natural peak, pataas. Pagdating ng 3rd day, palaos na siya, ipapasok yung Friday, hindi na siya makikita ng followers mo. So, upload mo siya ng Friday para mag-peak siya ng Saturday, Sunday, magdi-dip siya ng Monday and Tuesday. Tuesday, may panibago ka na namang material na i-upload. Pero kung halimbawa po, masyado kayong busy, wala po kayong masyadong oras para gumawa ng mga articles, mag-post ng mga pictures, gumawa ng mga videos, siguro at least once a week, meron kayong panibagong article or picture or video na ina-upload sa inyong Facebook page, sa inyong YouTube channel, sa inyong Instagram page, Twitter, whether kung ano pong mga social media platforms ang ginagamit niyo, applicable po itong mga techniques na to. That's it guys for our short social networking marketing strategy. Sana po marami kayong natutunan dito. Kung may mga gusto kayong idagdag na hindi ko nabanggit, pwede nyo pong i-comment sa baba. Ito yung halimbawa na engaging content. May pahabol pa eh, no? So yun nga. Yun lang mga kabukid. Sana marami kayong natutunan. Ingat and keep farming!